Magandang umaga mga bossing. May problema ko ako sa aking YouTube. Bakit na yung mga live ko wala na lumalabas na harang. Tapos ano tawag dito, tapos hindi ko na ma-on yung harang ko. Ang nakikita ko lang doon sa option setting, ano pa tawag dito, di pa pagpupunta ka dun sa pipindutin mo yung option setting, tapos pipindutin mo yung sa harang natin, di ba? So ang nakikita ko na lang doon mga boss, yung allow chatting na lang. Paano kaya nangyari yun mga boss? Baka sinabutayan na tayo ni YT. Baka nangyari din sa inyo yan mga boss. Paki-comment naman ang aking kung ano nangyari doon. Alright.